Son of St. Paul to the Romans. Brethren, faithful, isa na namang bagong liturgical year. At, bueno, ako kasama niyo. Sorry po talaga, hindi ako nagising. Kaya hindi po ako nakahear ng confession. Usual po to. Hindi ko po narinig yung aking alarm clock. Siguro po nakalimutan ng alarm clock. Ito po, yun po talaga. Kaya pasensya na po kayo, hindi ako po nakapang-umpisa. So, nagsabi na ba ako, nagsabi na nakatapos na. Okay. Ayan po, tingnan nyo. Nakalimutan ko pati yun kasi talagang nagmadali ako. Okay, so ngayon po yung gospel natin ngayon. Kung titignan yung gospel ng First Sunday of Advent at saka yung gospel ng last Sunday after Pentecost. Ibig sabihin yung katapusan ng liturgical year last Sunday at saka yung umpisa ng bagong liturgical year ngayon. Pareho sila ng topic. Magkaiba lang ang kinukunan. Yung binasa natin gospel ngayon galing kay San Lucas, narinig po ba? Ako yung hindi makarinig. Sige. Yung gospel po ngayon galing kay San Lucas, yung gospel po last Sunday galing kay San Mateo. Pero curiously, pareho po sila ng topic. Ibig sabihin ng ating inang simbahang Katoliko, yung liturgical year, yung pag-close ng isang liturgical year, at saka yung pag-open ng liturgical year, isa lang yung topic na gusto niyang iaral sa atin, yung katapusan ng mundo. Kasi yung gospel po natin ngayon, pati yung gospel last Sunday, kahit magkaiba po ng kinuhanan, ngayon San Lucas, last Sunday, San Mateo, ang tinatalakay po ng Panginoong Kristo ay dalawang bagay na sabay. Ine-explain po niya yung katapusan ng mundo at yung muli niyang pagdating bilang judge sa general judgment, and at the same time, yung event na mag-figure sa katapusan ng mundo, yun po ang destruction ng Jerusalem. Pinapredict po niya noong araw na yun, yung mangyayari sa Jerusalem 40 years after. Kasi yung mga Hudyo, hindi niya sila tinanggap bilang tagapagligtas. Ganun po ang mangyayari sa lahat ng hindi tatanggap sa ating Panginoon sa Kristo bilang tagapagligtas. Ganun ang mangyayari sa lahat ng, okay, sige, tumanggap nga kay Kristo bilang tagapagligtas. Pero hindi naman isinabuhay ang kanyang turo. Hindi naman sila nabuhay sa kanyang grasya. Yun po ang point niya. Yung destruction ng Jerusalem, yun ang parang figure or prophecy kung anong nangyari sa destruction of Jerusalem. Ganun din ang qualities or characteristics ng katapusan ng mundo at ng final judgment natin. Okay? Halimbawa, yung destruction of Jerusalem, bakit ba nangyari yun? Kasi nag-rebelde yung mga Hudyo sa Roman Empire. Tayo, gugunawin ng Diyos ang mundo pag talagang wala ng remedyo yung pagre-rebelde natin laban sa Diyos nang dahil sa kasalanan. Kailan dumating yung mga Romano sa Jerusalem? Easter time. Yun lagi yung pinaka-peaceful na panahon sa Holy Land. Bakit? Kasi yun yung pinaka-importanting fiesta nila. Pati yung mga kaaway ng mga Hudyo, normally sila-celebrate din yun. Sa panahon na yon, Easter, yung mga Hudyo mula sa iba't ibang parte ng mundo, dumadayo sa Jerusalem para mag-fulfill ng kanilang Easter duties. Alam niyo naman, sa Old Testament, isa lang ang templo ng totoong religion, yung Jerusalem lang. Kaya talagang yung mga Hudyo, every once in a while, biyahe yan papuntang Jerusalem. Pwede kang makamis ng ibang biyahe mo sa Jerusalem, pero yung Easter, hindi. So nagpunta sila doon, milyon-milyon mga Hudyo sa Jerusalem at that time. Yung mga Romano, pinaligiran yung Jerusalem for 2 years. 2 taon na walang nakapasok na tubig, pagkain. Wala rin nakalabas. Bumenta ng hindi ko alam kung ilang libong gold coins ang isang daga na patay para lang makain.
natupad yung sinabi ng Panginoon sa Kristo, pati yung mga buntis at bagong panganak, kakainin nila yung kanilang mga anak. Natupad yun. Lahat yan dahil hindi nyo ako tinanggap. Ganun ang Panginoon sa Kristo. Okay? Pagkatapos ng 2 taon na siege, na-breach yung walls ng Jerusalem, milyong-milyong Hudyo ang namatay. Maraming namatay sa gutom, 2 taon na hindi kumakain. Maraming namatay sa peste. Pag walang tubig, walang ligo. Ngayon may tubig, hindi ako nakaligo kasi hindi ako nakagising. Yun lang po yun. Pero pag walang tubig, walang ligo, walang sanitation, ang mga sakit kakalat yan. At yung hindi namatay sa gutom, sa peste o sakit, namatay sa espada. So, milyon-milyon yung Hudyong namatay. Doon sa mga milyon-milyong Hudyo na namatay, ilan yung natira? 97,000. Ito po ang naging katapusan ng bansa na ipinangako ng Diyos kay Abraham. Ang mga descendants mo magiging kasing dami ng bituin sa langit at kasing dami ng mga buhangin sa dalampasigan, sa beach. Pero dahil hindi nila tinanggap ang Panginoong Kristo, 97,000 lang ang natira dun sa milyon-milyon na yon. Ang Jerusalem by that time, puno ng mga bangkay. Anong nangyari dun sa natitirang 97,000 na Hudyo? Lahat sila binenta ng mga Romano bilang alipin, slave. Walang Hudyo na hindi naging alipin. Walang Hudyo na buhay ngayon na hindi naging alipin dati. Pagkatapos ibentang alipin yung mga Hudyo, wala ng mga Hudyo sa Holy Land. Sinong natira? Yung mga Philistines. Anong year ito? Year 70 AD. Anong year na tayo ngayon? Year 2023. Actually, ang pagpalit ng liturgical year ay year 2024 na. So, year 70 nangyari ito. Ang natira lang sa Holy Land, mga Philistines. Yung mga Philistines sa paglipas ng panahon, ang tawag na sa kanila, Palestinians. Isa sa mga prophecy na malapit na ang katapusan ng mundo, pag yung mga Hudyo nabawin nila yung kanilang bansa at nakapagtatag ng bansa doon. Ano yung nangyari yun? Pinupulbos na ng mga Israelita yung mga Palestinian. Hindi po ako na-personal. Hindi po politika ang aim ko dito. History lang. Prophecy lang. Next na ano nila, next na prophecy is makapagpatayo sila ulit, ma-rebuild nila yung temple. Bakit hindi nangyayari pa yun? Kasi yung mga Palestinians pa lang sa Gaza Strip ang pinagdidiskitahan nila ngayon. Yung Palestinians sa Jerusalem, kailangan din nilang paalisin yun. Okay? So, yung katapos, balik tayo sa tema natin, wag yung ano. Sensya na po, hindi ko rin nainom yung expectorant kasi talagang nagulat ako. Bago lang talaga. So yung destruction ng Jerusalem in the year 70, yan po ay figure ng katapusan ng mundo. Sabi ng Panginoon sa Kristo, yung katapusan ng mundo, darating yan ang hindi mo inaasahan. Parang kidlat. Parang kidlat na nakita doon sa silangan, umabot hanggang sa kanluran. Ganun po mangyayari ang end of the world. It will be preceded by calamitous events. Pag sinabi natin calamitous events sa sacred scripture, sa Biblia, anong tinatawag ng Diyos na calamitous events? Yun din tinatawag natin calamitous events sa Litany of the Saints. Peste, na ngayon, ang tawag natin epidemic. So minsan, pag medyo hindi, may pagkapeke yung epidemic, pandemic ang tawag natin, okay? Peste, gera, at saka tagutong. Aabot yan sa buong mundo. Lahat ng mga bansa sa mundo magdudusa ng ganyan. Hindi dagdagan pa ng Panginoong Jesucristo ng yung mga calamitous events ng mga lindol. May naramdaman kayo paggabi? At saka mga malalaking alon mula sa dagat. Kasi ang unang masisira is yung mga siyudad na nasa tabing dagat. Saan tayo? Hindi, alis na ako mamaya. Yung pupuntahan ko, tabing dagat din.
Oh. Okay. Tapos, sinabi pa ng Panginoon Kristo na pag nangyari yung calamitous events na yan, makikita natin na yung araw sa langit hindi na magliliwanag. Yung buwan hindi na rin magliliwanag. Yung mga bituin sa langit mahuhulog. Okay? Pwede natin i-interpret yun in the physical sense. Pwede may mangyari talaga sa araw, hindi na siya magliwanag. Pwede rin, kagaya ng ginagawa ng mga Holy Fathers, i-interpret yun in a spiritual sense. Ano yung institution dito sa mundo, nag-iisa, na itinuturing na araw para sa buong mundo. Kasi lahat ng liwanag siya ang nagbibigay sa atin. Catholic Church, very good. Lahat ng aral, lahat ng katotohanan, yung mga gobyerno na hindi Katoliko, sa ayaw man nila at sa gusto, kahit pa paano kailangan makinig pa rin simbahang Katoliko. Kaya nga pag sinabing yung buwan, hindi na magbibigay ng liwanag, ano ibig sabihin nun? Yung mga gobyerno, hindi na mag-gobyerno ng tama. Oh, ngayon lang, narinig ko, kailan lang narinig ko. Ay, para daw maging fair, ibinigay sa hindi mga Katoliko ang mga ahensya ng gobyerno dyan, TIR, LTO, whatever. And naging fair ba ang pag-gobyerno? Hindi. Mas kailangan magbigay ng bribe ngayon. Eh, part yan, okay? Tapos, yung mga bituin sa langit mahuhulog, anong ibig sabihin? Kahit yung mga santo, hindi na natin sila makita. Hindi kagaya noon, 50, 70 years ago. Oy, ito, napakasanto nitong tao ito. Oy, itong pare na ito, santo ito. Oy, itong madre na ito, santo. Ito ganyan. Dati madali makakita ng santo. Ngayon, hindi. Either walang santo, o yung mga dapat ituring natin mga santo, yung mismong mga Katoliko, yun ang maninira sa mga tao na yun. Ichi-chismis, something like that. Ay, gato ganyan, masama pala, gato ganyan. In such a way na yung mga bituin mag-away-away. Okay, so mga bituin sa langit, those are the saints. Imbis na makita mo sila, they drag each other down. Ayan. So, ganun ang unang mga mangyayari, okay? Pero sabi ng Panginoon Kristo, ang araw, ang daigdig at ang langit, pwedeng mawala. Pero yung mga sinabi ko, hindi mawala. Pagkatapos noon, tsaka babalik ang ating Panginoon Kristo. Babalik siya na may majesty. Ibig sabihin, kagaya ng sinabi niya dun sa mga Pharisees, makikita niyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanyang trono. Sa mga ulap sa langit, magbabalik na may glory, may kalwalhatian, accompanied by angels. Ako yun, sabi niya. Kasama niya mga anghel. Yung mga anghel, patutunugin yung mga trompeta, babangon lahat ng patay. Awa pala, sorry. Bago po bumalik ang ating Panginoon Kristo, mamamatay muna lahat ng tao. Lahat ng tao, walang exception, kailangan mamatay. So, ang cue para matapos ng mundo is kailangan mamatay lahat ng tao. Okay? Huwag po kayo, kasi bakit ko po ina-explain ito? Kasi po tayong, yung ating mga faithful, grabe talaga po yung ating mga ignorance na mga Katoliko ngayon. Sa Novus Ordo kasi, iba na yung tinuturo. I hear our faithful kasi from different parts na, ay Father, hindi naman ako kailangan mag-worry sa end of the world's final judgment. Bakit? Kasi hindi mangyari ito. Oy, hindi totoo yan. Saan mo narinig yan? Sa Novus Ordo na nagturo sa amin. Hindi ganun. Lahat ng tao kailangan mamatay. Yun ang decree ng ating Panginoon Kristo. Lahat ng tao kailangan mamatay. Pagpatay na lahat ng tao, ibig sabihin, hindi na pwedeng mag-continue talaga ang human race kasi lahat ng tao patay na, doon matatapos ang mundo. Doon babalik ang ating Panginoon Kristo. Pagbalik niya, kasama ng mga anghel, yung mga anghel, patutunugin yung kanilang mga trompeta, lahat ng mga patay babangon. Lahat ng mga patay babangon. Kaya nga, pinagbabawal ang pagsunog sa mga bangkay. Dahil ang mga bangkay, templo ng Diyos. Templo ng Espiritu Santo, nung kayo pinyagan, nung confirmation nyo. Each time magko-communion kayo, for 15 or 20 minutes, kayo ay mga walking tabernacle.
Kaya ganun. Okay? Tapos lahat ng mga bangkay bubuhayin at lahat ng mga kaluluwa i-reunite sa kanyang sariling katawan. Wala pong another life, walang reincarnation. Wala ring rapture. Ilang Katoliko ang narinig ko, Father, pagbalik ng Panginoon sa Kristo, may rapture daw. Walang rapture. Gusto niyo malaman yung totoo tungkol sa rapture? Kung may Telegram kayo, puntahan niyo yung Telegram channel ng Davao Priory. Yun po ang topic ng bulletin namin ngayon, yung tungkol sa rapture, i-explain namin. Hindi ko na po explain dito kasi haaba po ng sobrang yung ating sermon ngayon. Okay? So, doon nyo na lang po basahin kung gusto nyo po ang yung rapture. Pag binuhay, pag nag-join na lahat ng kaluluwa, nag-join sa kanilang sariling katawan, yung katawan ng mga namatay sa grasya ng Diyos, glorious. Kung paano yung katawan ng Panginoong Kristo nung siya ay nabuhay uli, may clarity, may agility, may subtlety, may impossibility, immortal na, ganun ang katawan ng mga nabuhay uli ng mga namatay sa grasya ng Diyos. Yung mga namatay sa kasalanang mortal, bubuhayin din sila uli ng Diyos. Pero yung corruption, yung putrefaction ng katawan nila is very evident. Magkaiba ang katawan ng mga namatay sa grasya ng Diyos at ng namatay sa kasalanan. Tapos doon, huhusgahan tayo ng Diyos. Okay? Ito ang telenovela or K-drama or reality show na magiging super mabenta. Bakit? Kasi tayo po ang bida. Lahat ng buhay mula kay Adan at kay Eva hanggang sa huling taong namatay, ipapaskil ng Diyos, ipapakita yan ng Diyos. Walang natatago na magiging niligin pa rin. Walang masamang ginawa ninyo in secret na hindi mabubunyag. Mga masamang ginawa kahit na may good intention pa. Okay? Bakit gusto ng Diyos na magkaroon ng general judgment at lahat mag-suffer ng general judgment? Contrary sa tinuturo sa Novus Ordo, na hindi lahat daw mag-general judgment. Bakit gusto ng Diyos? Ito ang Catholic doctrine, lahat mag-general judgment. Lahat ng tao mamamatay at mag-general judgment. Meron namang particular judgment. Pag namatay ka, kaharap mo ang Diyos. Siya ang huhusga sa iyo. Bakit kailangan mag-general judgment na kaharap lahat ng mga tao? Mula kay Adan at kay Eva hanggang sa huling tao na buhay. Lahat ng mga anghel sa langit, lahat ng mga demonyo galing sa impyerno, lalabas din yung mga yan. Makikita nila lahat ipapakita. Bakit kailangan? Dahil ang hustisya ng Diyos, hindi lang kailangan matupad. Kailangan makita ng lahat na natutupad. Yan ang unang dahilan. Dahil ang Diyos, makatarungan. Wala siyang ginawa hanggang ngayon kundi maawa sa atin. So may araw ng katarungan din. Okay? Sabi nga sa Espanyol, bawat baboy may araw ng San Fermin. Sa fiesta kasi ni San Fermin, sa July, kinakatay lahat ng baboy para gawing hamon. So ikaw, masayang baboy ka man, may araw pa rin. Lahat tayo may araw ng San Fermin. Okay? Unang-una, para ipakita yung glory, yung kaluwalhatian ni Kristo. Si Kristo, nung unang dumating dito, dumating bilang isang ordinaryong tao, karpintero. Nevertheless, tagapagligtas pa rin siya. Niligtas niya tayo sa kasalanan. Ni-require niya tayong sumampalataya sa Kanya. Pagkatapos nun, umakyat siya gloriously sa langit. Dapat sumampalataya ka. Yung mga nag-reject kay Kristo noong panahon ngayon, yung nag-reject kay Kristo sa lahat ng nagdaan na panahon, makikita nila ngayon kung sino yung ni-reject nila. Totoong Diyos, totoong tao. Ngayon, babalik siya na may majesty. Mas majestic kaysa kahit sinong hari na nabuhay dito sa lupa. Pangalawang dahilan kung bakit kailangan may general judgment, para i-manifest ng Diyos yung glory ng kanyang mabubuting mga members. Kagaya ng ating Panginoong Kristo, yung mga mabubuting Katoliko, nagsasuffer sa kamay ng masasamang tao.
So, kailangan niyang ipakita sa lahat ng tao, hindi lang dun sa masasama, itong mga ito, na akala niyo hindi mabuti, na nagsuffer, naghirap, ganyan, sa akin yung mga tao na yan. Kaya ngayon ko sila bibigyan ng glory. Kung paano sa harap ng mga tao, nagdusa sila, sa harap din ng tao, pepremyohan sila. Okay? So, huwag kayong masyadong mag-alala sa premyo ng mga tao ngayon. Walang kwenta yan. Huwag kayong mag-alala ngayon kung walang nagpa-follow o nagla-like sa inyo sa Facebook. Kalimutan nyo yan. Hindi totoong reality ang Facebook. Iwanan nyo yan. Pangatlong dahilan kung ba't kailangan may general judgment para yung mga natatagong kalooban, desisyon, karunungan ng Diyos, makita ng lahat ng tao. Ngayon, sa panahon ngayon, marami nagsasabi, may Diyos ba? Bakit ang daming masasamang tao? May mga Katoliko nagsasabi, kung may Diyos, bakit pati yung Papa sa Roma ngayon kung ano-anong sinasabi? Kung ano-anong mga policy ang ginagawa para lang mamatay, maubos yung mga nagta-traditional mass. Bakit kung may Diyos talaga, bakit pinabayaan niya yung Papa mismo ang sumusuporta sa mga bayot, sa mga ginagawa nilang kakalayan? Bakit gano'n? Bakit yung mga masasama, yun yung mga naghahari ngayon? Sa araw na yon ng final judgment, doon sa atin ipapakita ng Diyos lahat ng masasamang bagay na pinayagan niyang mangyari, bakit mas nakapagdulot yun ng mas malaking kabutihan para sa kabutihan ng mga taong mabubuti. Itong kasamaan na ito, pinayagan ko para sa mas malaking kabutihan na ganyan. Ito para sa mas malaking kabutihan na ganyan. Ito para sa mas malaking kabutihan na ganyan. Doon natin makikita yung karunungan at yung power ng Diyos na pati yung masasamang bagay kaya niyang gamitin para sa serbisyo niya at para sa ikabubuti natin. Ngayon, naniniwala tayo kasi sumasampalataya tayo sa Diyos, pero minsan ang hirap na, di ba? Kasi hindi natin makita talaga, limited yung ating pangunawa. Paano magiging mabuti sa atin to? Paano magiging mabuti sa atin yan? Magiging mabuti sa atin yan, magtiwala kayo sa Diyos. Pagdating ng final judgment, ng katapusan ng mundo, doon natin makikita lahat. Doon masasagot lahat ng tanong natin na bakit ginawa ng Diyos ganito? Bakit pinayagan ng Diyos ganyan? Lahat ng bakit na yon, doon masasagot. Okay? Pang-apat na dahilan, bakit gusto ng Diyos magkaroon ng end of the world at final judgment? Para yung mga natatagong kabutihan ng mga taong mabubuti ay makilala rin. Ngayon, sad to say, maraming mga tao na iniisip natin mabuti. Pala masasama. Akala natin ngayon mga benefactor at benefactress ng humanity. Daming tinutulong ko, no? Pero, ang dami pala nilang masamang ginagawa. Doon natin makikita yung futility ng ay, paggamot natin sa ganito ganyan, ay, pakainin natin sa ganito ganyan, ay, tumulong tayo sa iba. O, mga ka-prayer group, mag-prayer group tayo. Pagdasal natin sa ganito ganyan, kasi nasagasaan ng treno, hindi umanda. O yun, okay pa yun. Pero minsan, ay, pagdasal natin sa ganito ganyan. Bakit? Kasi siya ay nagkakasala, kasama ni ganito ganyan. O, ginamit mo yung prayer para mag-detraction ng calumny. Ayan, ang galing mo. Tapos ikaw, santa ka sa lahat ng mga prayer group mo. Hindi natin makikita lahat yun. May mga tao rin na ang tingin natin masama. Ay, gusto masama ito. Ay, hello, ang bait-bait namin sa iyo. Masama ka naman, masama ka naman. Ayan. May mga taong masama ang tingin natin ngayon. Pagdating sa katapusan ng mundo, doon natin makikita, mabubuti pala. Yung talagang nakakakita ng konsiyensya, yun ang magsasabi sa atin. Ito, minaliit mo, mabuting tao pala siya. Ito, minasama mo, mabuting tao pala siya. Doon din natin makikita yung hypocrisy. At lahat ng mga natatagong kasalanan, doon din natin makikita.
Doon din natin makikita yung mga nagsilbi sa Diyos para sa sarili nilang benefit. Ay, nagsisilbi ako sa Diyos. Gusto ko maging Katolikong ganito ganyan, gagawa ko ng ganito ganyan. Eh bakit? Para magsilbi lang sa Diyos? Hindi. Kasi, alam mo na, para mas makilala rin yung business ko, ganyan. Gagawa ko ng ganito. Bakit? Hindi kasi doon nagsisimba yung crush ko. Para maligawan ko, para sagutin ako. Kaya, gusto ko rin maging mabuting Katoliko para maging girlfriend ko si ganito ganyan. Kala nyo sa Novus Ordo lang nangyayari, no? May mga bata noon magsisimba, lalo na pag Our Father na, at saka yung Kiss of Peace. Bakit? Kahit yung mga ano nila eh. O, dito walang ganon. So, ang gagawin, eh, simba talaga, pero ganon pa rin, no? Merong mga Katoliko magsisimba, ay kasi ito yung feel ko talaga. Teka muna, hindi feeling ang basehan ng pagiging mabuting Katoliko. Andun sa pagbabagong buhay, andun sa mabuting gawa. Basta ganito gagawin ko. Kahit sabi ni Father, mali yan. Pero feel ko naman ito yung tama. Yun, isa rin klase yun. Katoliko na may profit sa pagiging Katoliko. Profit nila yung good feeling. Hindi naman yung dapat. Okay? Doon natin naiintindihan yung parable ng ating Panginoong Kristo. Yung parabola ng trigo at masasamang damo. Gusto niyo nung bunutin namin yung masasamang damo? Sabi ng Panginoong Kristo, wow! Kaya yung magsama sila hanggang sa katapusan ng mundo. Sa katapusan ng mundo, doon sila paghihiwalayin. Okay? Huling dahilan, bakit gusto ng Panginoong Kristo yung final judgment? Para bigyan ng reward ang mga katawan. Bakit kailangan bigyan ng reward ang katawan? Sa atin po, sino ba yung gumagawa ng masama o mabuti? Yung katawan o yung kaluluwa? Kaluluwa. Sa kaluluwa nakadepende lahat ng masamang desisyon, pag-iisip, o mabuti. Masama o mabuting desisyon, pag-iisip, iisipin, sasabihin, gagawin, sa kaluluwa lahat galing, di ba? Pero ang kaluluwa, walang magagawa o walang katawan. Wala naman sa inyo na multo lang ng lalakad, no? Kailangan ng katawan. Kaya kung paano ang kaluluwa either kakastiguhin o gagantimpalaan ng Diyos, ganun din ang katawan. Ang Diyos makatarungan. Lahat pepreprehan, lahat kakastiguhan. Ayon sa iyong gawa. Ayon sa iyong gawa. Buhay. Ayon sa iyong buhay. Ngayon ang tanong, bakit ito ang tema ng sermon ni Father Ferrer? Kasi ito yung mga type ng sermon, ito yung mga type ng tema ng sermon, na walang magsasabi, ay, Father, ang ganda-ganda ng sermon mo, idol kita, ganda-ganyan. Ito, walang magsasabi ng gano'n. Bakit? Nakakatakot na tayo na ito eh. Wala akong pakialam. Bakit kailangan ituro ito? Bakit iniutos ng Simbahang Katoliko na ito, mga temang ganito, ay isermon din? Bakit gusto ng Diyos na malaman natin itong mga katotohanan na ito kahit na nakakatakot? Gusto talaga tayong takutin ng Diyos? Hindi sa ganon. Sobrang nakakatakot isipin yung katapusan ng mundo at yung katapusan ng buhay natin. Huwag din natin kakalimutan kung paano may particular judgment at general judgment, kung paano may katapusan ng mundo, meron din katapusan ng buhay natin. Lahat tayo mamamatay. Hindi natin alam kung kailan, saan o paano. Hindi natin alam kung pagbaba nitong chapel, building na ito, may mamamatay sa atin. Hindi natin alam kung meron sa atin hindi na makakauwi ng buhay. Hindi ko alam. Kahit sa retreat, yung mga nag-retreat kasama ko, sinasabi ko yan. Bakit totoo? Twice na nangyari sa akin sa retreat. In the middle of the retreat, may namatay. Kinailangan i-interrupt yung retreat. Ito pa kaya? Pwede rin. Kahapon sa mga talk, sinabi ko, meron tayong isang pare. Mas matindi nangyari sa kanya. Ako hindi lang nagising sa alarm clock. Siya, nadaganan ng truck bago dumating sa chapel. So yung chapel natin yun, hindi nagkamisa ng Sunday na yun. Pwede. Bakit gusto ng Diyos malaman natin itong mga bagay na ito? Dahil, number one, pagdating sa final judgment,
Gustong ipaalala sa atin ng Diyos na yung verdict, yung sentensya na tatanggapin ng bawat isa sa atin, kanino nakadepende? Sa atin. Sa atin mismo. Sa pagdating ng general judgment, tapos na ang maliligayang araw, nung mga nangungumpisal sa akin, oh, bless me, Father, for I have sinned. Okay, kailan ako nung umpisal ito rin? Okay, anong kasalanan mo? Ay, Father, nasukuman ko. Nagalit ako sa anak ko kasi naman itong anak ko, tapos yung bana ko pa, tapos yung silingan ko pa, yung igagaw ko pa, tapos yung kapitbahay, ganito ganyan, ganito. Ganito kaliit na kasalanan, ganito karami yung tao na sinisiya, kaya siya nagkasala. Pagdating ng final judgment, wala kang sisisihin. Ikaw, ituturo ng Diyos sa iyo yung daliri niya. Ikaw ang dahilan kung bakit yan ang sentensya mo. Mabuti man o masama ang sentensya mo, nakadepende sa iyo. Gusto rin ng Diyos na malaman natin itong mga katotohanan na to para maging preno sa pagkakasala. Preno sa pagkakasala. Kung tayo ay magkasala, kagaya ng sabi ng Propeta Ezekiel, nasanay na tayo magkasala. Akala mo, umiinom ka na lang ng isang basong tubig at nagkakasala. Hindi. Ayaw ng Diyos yun. Gusto niya malaman natin ito para maging preno. Sino madaling magkakasala na gumawa ng masama sa kapwa? Kung pagdating sa araw na yun, lahat ng tao, hindi lang yung iniskam mo, lahat, pati yung walang kamalay-malay, walang kinalaman na tao, pati si Adan at si Eva, pati yung guardian angel mo, pati yung demonyo, tutoksohin ka na, nakinig ka sa akin, iniskam mo to, yan. Hindi lang iniskam mo, pati mga taong walang kinalaman, lahat yun malalaman yung pang-iskam mo. Sinong magmamadaling magkasala ng karumihan, mag-isip o gumawa ng isang bagay na marumi, habang iniisip itong babae na to, itong tao na to? Pagdating ng araw na yun, yung babae na yun, yung tao na yun, na pinag-isipan mo ng masama para lang magkasala ng nagtatago, yung babae na yun, malalaman niya lahat ng ginawa mo sa kanya na patago. Hindi lang siya, baka pati yung tatay niya, sa patusing ka rin nun. O yung bana niya. Pati yung mga taong walang kinalaman, yung mga tao na ang tingin sa'yo, ay, napakabuting bata nito, nagsaserve ka sa mas, ganito, ganyan. Yung pala, nag-iisip ka ng masama sa ganitong babae, sa ganitong tao, makikita na dyan. Sinong magmamadaling magkasala kung naaalala niya na lahat ng yun mabubunyag? Sinong mas magmamadaling magkasala ng ganito ganyan? No. Mabubunyag naman na pagdating ng araw na, ay, hindi pala siya mabuting anak ng Diyos. Akala ko, siya ay poet ng mahal na Birhen. Ang dadami, ang gaganda ng pinopost niya sa Facebook. Poet ng mahal na Birhen. Okay. Yung mga anak naman niya, hindi niya mapakain, hindi niya mapaliguan, nagbabaho na. Tapos Facebook ng Facebook. Sino magmamadaling magkasalang gano'n? Kung darating ang araw na lahat ng tao makikita na yung mga pinangtakip mo sa kasamaan mo, takip lang pala. Yung mga kasalanan mong natatago, mabubunyag rin. Pati yung mga tao lang na nakita sa billboard, nakita mo sa billboard at inisip mo para magkasala, pati yung mga yun, ay, ang baboy mo pala. Kaya ka pala nagka-San Fermin, baboy ka. Lahat yun. Pangatlong dahilan ba't gusto ng Diyos na malaman natin ito? Para tayo ay mag-persevere. Sa araw na yon, ang may karapatan nilang malungkot ay yung mga namatay na sa kanilang mga kasalanan. Tayo bubuhay pa. Tayo po may chance pang magsisisi. Siguro, may mga kasalanan pa tayong hindi makonquer. Pero kung nag-effort tayo na makonquer sila, kung nag-effort tayo, nagsikap tayo na makorek yung ating mga bad habits, kung nag-effort tayo, nagsikap tayo na baguhin talaga yung buhay natin,
Hindi pwedeng hindi tayo tulungan ng Diyos. Dahil ang Diyos sobrang maawain niya. Makita lang niya na may effort ka para talagang magpagong buhay. Iwanan niya ang kasalanan na yan. Hindi pwedeng hindi ka tutulungan. Isa pang tanong, wala namang ibang indication kung kailan natin makikita na malapit na talagang matapos ang mundo. Sinabi ni Propeta Daniel, na kinote naman ng Panginoong Kristo sa Gospel, when you see the abomination of desolation standing in the temple of God, those who hear, let him understand. Ano yung abomination of desolation? Ibig sabihin, sa temple ng Jerusalem, natigil yung perpetual sacrifice. Ngayon, ang Jerusalem spiritual na, yun ang Catholic Church. Pwede bang matigil ang perpetual sacrifice sa altar ng mga simbahang Katoliko? Pwede. Magpunta kayo sa lahat ng mga official na simbahan. Sa lahat ng mga parokya, mga diocese. Tanungin ninyo, ano yung sa altar? Ano yung ginagawa? Ano yung misa? Sakripisyo yan o salo-salo? Pag ang tingin nila sa misa, hindi na sakripisyo, kung hindi commemoration lang ng Last Supper, that is to say, salo-salo lang, it is an abomination of desolation. Ngayon, yung mga Israelita, anong nangyari yun? Anong nangyari sa kanila? Nagsisi ba sila? Hindi. Ganun kami sila, kailangan. Dito naman ang templo ng Jerusalem. Sa kanila ako magpapakabuti. Ngayon, tayong mga Katoliko, kung ganun din tayo, kahit pa paano may SSPX pa naman, may Catholic Church pa rin. Sa kanila lang ako magpapakabuti. Sa kanila ako magbabagong buhay. Ano sa tingin nyo? Hindi kaya natin ulitin ang history? Pag may abomination of desolation sa Jerusalem at sa puso ng mga tao, ang puso ng mga tao dapat altar din yan. Kung saan araw-araw, umaga, tanghali, gabi, mag-o-offer tayo ng mabuting gawa sa Diyos. Ginagawa ba natin yun? Monday to Saturday, even on Sunday. Kala niyo pagkakatoliko natin, pag Sunday lang, Sunday mag-o-offer tayo ng sakripisyo dito sa Diyos. Yung sakripisyo ng ating Panginoong sa Kristo mismo, ng kanyang katawan, dugo, pagka-Diyos at kaluluwa. Pero itong altar ng puso natin, hindi na tayo dapat nag-o-offer ng sakripisyo dito, ng mabubuting gawa, ng pagsisisi sa kasalanan, ng paglaban sa kasalanan, ng pag-iwas sa occasion of sin. Hindi ba natin kailangan gamitin ng altar na to para mag-offer ng sakripisyo? O gusto natin yung altar natin dito, may abomination of desolation din? Bakit ko ito sinasabi sa inyo? Magpapasko na. Kasi sa isip ng simbahang Katoliko, ang nag-iisang paraan para salubungin ang bagong panganak na Jesucristo ay maging handa tayo na salubungin siya bilang ating juez at judge sa general judgment. Kung handa kang salubungin siya sa general judgment ngayon, ibig sabihin, handa ka nang mag-celebrate ng Christmas. Kung hindi pa, hindi pa. Bakit gano'n? Kasi isa lang yung Jesucristong yun. Yung Jesucristong pinanganak sa Sabsaban, sa Bethlehem, siya rin yung judge na sasalubungin mo. Gusto mong maging handa na magpasko? Pues maghanda po tayo na salubungin siya bilang ating hukom sa final judgment. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.